Kristo, salamat sa Diyos. Lahat ng dapat sa iyong damdamin, ang pangalan niya lagi ay tawagin, at siya'y makikinig sa bawat hinaing. Nagmasid at mamulat sa kanyang kapangyarihan. Nabatid mo ba na siya'y naglalaan, patuloy na naghahatid ng tunay na kalayaan? Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi sa isang pangarap, siya'y buhay. Manalig ka, siya'y buhay. Manalig ka.